Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Ella Figueroa. At ngayon, mag-unboxing tayo nitong Osmo Mobile 3 Combo. Osmo Mobile 3 Combo. Meron kasi nitong hindi combo. Yun yung walang kasamang bag at saka yung walang kasamang stand. Ayan. Ayan siya. Nabili ko ito ng Ichimang Roxen. So, ayan. Yung case niya. And then, may nakalagay siyang Osmo DJI. So, natin. Ito na yung ano natin. Ayan. Ano bang mga kasama niya? Ito. Yung may bag. Ito yung bag niya. Ayan. Ito yung stand niya. Ayan. And then, manual. Manual. And then, yung strap. Ayan, yung strap. Tsaka yung USB cord niya na Type-C. Type-C yung cord niya. And then, ayan. Ayan. Ito yung zoom niya. Ito yung zoom click niya. And then, ito yung power niya. Ayan. Ito yung power pala niya. And then, yan. So, ganun mo lang siya. Ayan. Ayan. Ito na. Sobrang handy niya. Ayan. Okay, try natin sa phone. Yung phone ko na Galaxy S9. Ganyan lang. Parang mas malaki pa yung phone ko. At magaan lang din siya. Bago niya i-try, download po muna yung DJI na Mimo. Ay, yung camera direction. So, doon daw. Ito, may nakalagay. Ano, yan. And then, lagay na natin yung phone natin. So, yung camera is doon. Ganyan lang. And then, open na natin. Open nyo lang yung Bluetooth nyo para mag-connect siya. Okay, ayan. Yung settings niya, click nyo lang yung tatlong dot na nandito. Ayan. May video, yung gimbal niya, and then yung general. So, dito, ayan, yung mga settings niya nandito lahat. Click nyo lang yung may camera logo na to. Ayan. Kung gusto nyo i-follow, follow nyo lang siya. Kung nasaan yung mukha nyo, susundan kayo niyan. Ayan. Follow, tilt lock, FPV, spin shot, ayan. Kung gusto nyo sports mode, on nyo lang yan. And then yan, pwede din. Pero pwede nyo i-click dito. Meron siya twice. Nasa manual, may nakalagay sa manual. Ayan. And then, try natin yung video. Harap natin sa akin. Then, kung gusto nyong i-follow, click nyo lang tong yung green. Yan, gawa lang kayo ng parang box. Yan. Mag-green na siya. So, magpa-follow na yan. I-start na natin ng video. Ayan, magpa-follow na siya sa atin. Kung saan tayo pupunta. Follow na siya. Sobrang handy niya, guys. Ayan. Punta kami ngayon ng park para i-try to sa labas. Yung Osmo Mobile 3. Kung ano yung pinagkaibahan nila. Hawak lang yung phone at saka ito. Para makita natin yung difference kung magalaw ba o hindi. Ayan guys, try natin yung pinagkaiba ng Osmo Mobile 3 at saka yung sa hawak ko lang yung phone. So yung sa kaliwa ko is yung Mobile 3 and then yung sa kanan ko is yung phone lang. Makikita niyo yung pinagkaiba kasi sobrang smooth nung Mobile 3 unlike sa phone lang na malikot siya. Ayan. Kita nyo. Then, punta tayo dito. Ayan. Hi! Nandito kami sa park ngayon eh. Tinry namin sa labas. Ayan siya. Guys, try naman natin yung panorama. Ayan. Try muna natin tong 180 degree. Okay, click lang natin tong
ayan. Yan na yung nakuha niya. Then, ngayon, next try naman natin yung 3x3 shots niya. Ayan. Click lang natin tong red button. Kukuha naman siya ng 9 shots. Ayan. Ayan, tapos na yung pagkuha niya. Mas maganda kasi i-try sa labas eh. Ayan. Yan na yung nakuha natin. Then ngayon, try naman natin tong story. So, kukuha ako ng... Here I am where the movie started, facing at Kasi marami kayong pagkukuha, guys. Ano yung gusto nyo. So, kukuha lang tayo ng gusto nating kuhaan. Ayan. Okay, kuhaan ko tong Sakura. Ayan. Steady lang natin. And then, click ko lang tong start. Ayan. And then, itong puno. Try natin tong puno. And then, yung bike. Tryin ko tong bike ko. Ayan. Ganyan. Medyo malakas yung hangin. Ayan. And then, next is itong, ayan, yung sa mic. Ayan, may ano, padalasan. Medyo malayo lang